May buntag, mga dungog tayo. May nangitlog daw dito. Silipin natin. Dito na Silipin natin. Sino yung nangitlog? Yun, meron nga. Positive. Silipin natin ha. Yun siya. Nangitlog. Nangitlog siya, kakaiba. Ngayon lang ako nakitang ganito nangingitlog. Tignan natin. Kaya bilangin natin itlog mo ha, para alaman natin kung ilan na yung magiging umilit. Maging sisiw. Sorry ha. Marami na nga. Itlog mo ba talaga yan ha? Yan ha. Lumabas na po siya. Yan na po siya. Yan po. Ha? Yan po. Lumabas na siya. Aristorbo daw siya.